So yun na nga mga ka-adventure, andito po tayo ngayon sa may Manghihilot dito sa may Pangasinan. At sila ay matatagpuan lamang sa may Barangay Balingaw, Santa Barbara, Pangasinan. At dito nga ako nagpahilot nung nabunggo yung kamay ko dahil sa disgrasya. So mayroon siyang fracture. At ang sabi ng doktor ay sisimentohin. At saka ang pinaka worst doon is babakalin na lagyan ng bakal. So pumunta ako dito, ayan, mga ilang balik ko dito, mga 5-4. Yan, so hindi na kinailangan ng surgery or lalagyan ng bakal yung yung kamay ko. At andito na nga tayo bumalik kasi yung mga kumpare ko ay natanong nila kung saan ako nagpahilot noon. At dito nga tayo nagtungo sa may Barangay Balingaw. At hanapin nyo lang dito ay si Kuya Lando. Yan yung pangalan ng manghihilot dito. Dito rin yung takbuhan ng mga yung mga nabalihan na fracture sa may mga naglalarong kabataan sa basketball. Kung yung mga anak nyo ay may pilay, nilalagnat, may pilay pala, dito rin yung sila dalhin. Natapilok ka, napilayan, yan, dito rin. Dito nyo rin sila dadalhin kay Kuya Lando. Ilang taon na rin itong ginagawa at ito na talaga yung kanilang hanap buhay. At ang dami na nilang napagaling. At talagang dinadayo sila dito ng iba't ibang bayan. Mayroon pang mga taga Manila, mga taga Cebu na talagang pumupunta dito para magpahilot. At talaga namang sila'y gumiginhawa at gumagaling yung kanilang mga sakit-sakit sa katawan. Dito lamang yan sa may Barangay Balingaw, Santa Barbara, Pangasinan. Itimanul sulasig. Correct kanto. Ibolta, piano kaya. Hindi nyo lang papawin. Hindi lang. At piano kaya. Refilling station. Ini, piano manakbak palembang. Piano pabunong mo yan. Okay. Ay, wala join to yan. Isa siya ko to yan, tanto yan. Kaya diri siya yan. Atong siya yan, doktor, lagdan tayo kaya, operasyon kanda. Operasyon na tampon. Bering mo kanda katularaman. Yaman, pagbulanton. Bantaya, taga Bimawi. Amay lay apa unlak jaya ng pailot simula nung amay 2020. Nantutupot era sa amay posko imbaga sa address da no siya pay ana punda kan. Wala ray taga Bimawi, wala ray. Lima siya kalasyo. Tagara Cebu kantura. Tagara dira ka kan Cebu. Wala la. Oh, siya sakoy. Inanap to, abalang lawari. Pingo. Ta, tonte ke Tagalog sukin. Daan dan talaga ang kano arawi. Baka Inawan do. Inawan do. Kasudungan to ya, so yung tapian ka ay. Katon ang gara mo kakinuta mo ong. Ayun, pag balambang lay sa siguro. Tira po. Antoy. Yan ta siya. Basta. Mapalasapas kalasatan kaya rito ya pre. Nayo ko doon, kaya ba? Sa gitong napatirang tanong. Oo. Hindi labot Ni buat dito manayaya manay iluto niya eh. Buat dito natan. Sabi mo nata.